ako. Tagalog dub sa wakas! Konnichiwa mga cancer! Orewa Paulol ko na syempre dadaanan na natin ngayon ng mga anime memes sa Pinas kaya atin ang simulan. Well, gamit na gamit. Wala yan, Daijobu. Transformation. Man of culture sa makikay! Ano ka ba? Nanonood ako lang. Tinapos ko nga One Piece isang araw eh. Pero isang titan lang namataan sa MRT bo. What? Choto mate! Pare, paano nakatakbo doon yun? Chinese daw to? いや違うあの兵士たちに意味を与えるのは我々だあの聖者である我々だこの残酷な世界に抗う術なのだ兵士を怒れ Okay, baka natin harangan yan. Ito kapag tinatakbo ko yung mga responsibilidad ko, yep. Napakaraming manga author ang ganito, tinatakbuhan yung kanilang mga ginawa. Yung Berserk, tapusin nyo na. Parang awa mo na. Sunod. Weeb yung admin ng MRT3. Weeb ka. Bakit may buhok dito, hayop? Tokyo Revengers live action. Gusto ko yung sa tondo. Patayan. Okay, kailangan natin harangan yan. Basta nagsuntukan sila, wow, nakakagulat. Tinapos ko yun hanggang sa manga po. Tsaka naumay ako paulit-ulit lang naman. Tsaka minsan sobrang sukot no ibang parte doon. Like, hindi naman to sinasabi ng mga high schoolers una-una. Pangalawa to, ang tagal ng usapan. Tapos wala nabubugbog. Updated na kasi ako sa manga niyan. Umae. Yung unang mga parts ng manga na-enjoy ko pa eh, pero bandang dulo na basta hindi ko na isa-spoil, hindi ko na siya masyado nagustuhan. Sabihin nyo sa comments, mga bago, ito edgy red. Rod! Jujutsu Kaisen Philippines version. Galing kay SJ Animation. MRT rin. Yes, ano siya, dance dancing! Hey! PUBG ba yan? So slow ka. O, tsaka copyrighted. Creeper. Bobo. Hindi yan. Ay, yung ano, yung candidate sa president. Sino yun? Tito Eb! Si Sardinas, yung pumatay, tsaka yung anak. Nice. Medyo dark. Wag ka bastos! Ganun gagi. Oh! Jollibee-san! Ganda nito para sa flip-a-clip, ha? Igati. Yes! Wait lang, sandali. Ano yung bumagsak? Sobrang random lang, eh. Yep. Yes. Yes. What? Okay, yung walang yung bitch na pinagmamahal. Ang immortal. Mag-best friend. Best friend, no? Pagod ka na ba? Okay, nag-gets ka rin dolphin. Magaling SJ Animation! Nabuksan mo ang hiwa ko doon. Hayop. Lay ko sa description. Tunod! Expectations, reality. Tunod! Ay, Sugi. Sugi! Kala kay Jeff Franz. Si Ronaldo ba yun? Feel na pagiging isang weeb. Yep. Yeto rin ako pag nanonood ng mga idol, mga K-pop idols eh.
Edited ata. Dito ba talaga yung pili ko sa ibang parte lang to eh. Ayoko na. Wala na ba subtitle sa Japan? Pumunta ako eh. Sugi. Kali kay Liza, the mean girl is dating the gangster. Bakit lagi ba si Flora? Tama na! Flora is a popular mean girl sa Ateneo habang si Draken ay isang gangster. Ngunit isang araw dumating isang bakit na si Takemichi upang sirayan ang kanilang relasyon. Bakit napili mo si Draken? Ba't hindi sino yung mas malakas si Mikey? Mapapaka mo kaya ng isang Draken ng isang sino kaya pipiliin nila na Flora? Right med? Si Draken o si Takemichi? Huwag ba iiyak magtatap? Ano nga ba yung sa right med na intro? Nadaanan natin yun, yung hapon na right med. Ito. Hey! Kashishiganai ne! Tagal lang ito eh, pero... Ay! Kahit pa din. Kurigaitsuyo hazuka shinai ne! Kariureto merigabasuka! Kaiyesare ne haoshi! Ayos na. Nakahype pa rin ako kahit nung unang beses ko ito napanood. Sugi! Kamiya Vici. Tangina mo, Senpai Dizon! Ang pangit ang pagmumukha mo! Nakita mo na ba mukha mo? Gambate! Hindi ba tapos? Tangina mo, atau sinasampuro ba at tagaw ka sa amping ka na? Tangina mo, tira mga bahay ko, village yan! At ikaw ano naman ha? Tangina mo, squatter, ha? Squatter? Nagyayaba ka pang may laptop ka, kita mo to, hampos ko Kita sa mo yan? pagmumukha mo, no? Tangina mo, ano, ha? Alabang ka pa, tangina mo, mag-extend ka na dyan, time ka na eh. Uro! Aray ko, ayoko na. Masyado malakas. Hindi mamatay-matay ito eh. Mga gato may. Magaling. Gambate mga Konichiwa. Napakagandang voice acting, di ba? Mahalin lang sarili atin. Sugi! Welcome to Jujutsu High. Let's go! Galing kay Shane, welcome to Hero Academia. Indigo, Shoto! Bakugo, One for All, Si Biba niya hindi mamamatay si All Might. Izuku Moreno, Shoto Martin, Medyo pilit yun. Jessica Shoto, Mas gusto kaya matagal. Todo, Todoroki! Ito po. All Might, Vicky Shoto, Tito Shoto, Irik, Ray up! Putang ina, ko lang lagets. Sunod! Ayoko na nakikita ko pala, ayoko na buksan! Natakot ako kasi Tagalog dub sa wakas! hindi kita mahanap doon. Binigay ko sa'yo lahat, naubos lang ako. Asa? Hindi pala dub to. Ay, Lalo ko ba yun? sorry, nasaktan kita. Sorry. Wait. Ano ang ako ng pingati? Kanashimi. Sorry kung Pingati. Wala Kanashimi. akong kailangan mo Pag ako. ito may biglang. sorry kung Biglang masipo ko dyan, ha? wala ako nung kailangan mo ng mga kapitan. No, huwag mo tignan. No, Konichiwa. Sorry Takpan kung mo. Yung kay ano. kung hindi kita na-protect. Hindi! Kaya. Kanashimi. Hindi man lang kita na-protect. Kailangan pa alam mo na yung susunod. Oriwa. Ochin. Lagi na lang ito yung tsura ng mga kay Takot ako. Ako rin natatakot ako sa kailangan kong takpan. Nako. Sobra. Ayun na. Okay, safe. Sugi. Tanjironi! Magtutuos tayo kahit sira na yung akin. Dalawan, Slayer. Ano ba? Nasira na. Sikip kasi. Dito made in Japan, made in China. Sugi.
Anong ginawa nyo? Ito yung main antagonist sa Todo Revengers. Pero okay lang, masarap ang ending niya yan. So, sunod! Pero kung babasahin nyo yan, pagtyagaan nyo na lang. Anong brotherhood to ng Full Metal Alchemist? Bubuhayin mo ba ulit yan? Anong kapalit? Kapatid din ba? Copyright, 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 yeah, copyright. What? Okay, hindi ko pwede pakita yan. Sunod, galing kay Jacob Burao. Sword Art, oh my. Bakit may mga quirk ba sa Luzon? Fire Force, marami, Doctor Stone. Demon Slayer, Attack on Titan. Bakit One Piece di? Kasi, okay, yan, tubig sa channel eh. Wall Luzon, Wall Visayas, at Wall Mindanao. Well, kaya meron naman ng, may Titan na dito sa Luzon, kaya pwede mo na ilipat to. Bakit dito na yung rambling? Ganun. Ayun nga pala, gumawa nga pala ako ng anime playlist ng mga dinaanan natin anime memes. Nasa baba, i-click nyo na, nakapin yan sa comment at nasa description. Kung bago kayong Konnichiwa dito at gusto nyo humabol. Galing kay Eman Jacob San Andres. Oy, mga tunay na may kapangyarihan, di ba? Mga nagsusumikap. Hindi ba ang weeb na pinagmamalaki dami na napanood nila? Walang kwenta, pabigat sa bahay. Pagsabay mo, balot penoy. Tiya, pang mukhang senpai rin to ha. Tiya, mamang sorbetero. Iba't ibang mga elemental ang hawak niya. Siomay. Ako, wala pang rice yan. Buko sweet juice. Nako po, naalala ko si Amy dyan. Sorry kung... Paborito ni Amy Fukada yan. Kwek-kwek, di niya gusto din niya yan. Nagutom lang ako. Sapin-sapin. Suma. Nuru-nuru. Espada yung banana niya. Nabili ba ko yung ang haba ng mga turon. Tapos yung kalahati no, puro rapper na lang. Nabango yan. Paypayan mo. Sugi. Ang gaya mo. Gusto ko. Like history memes. Napatay na tong Emma na to. Pere. Nataka my soldiers! Wag! Every time nakikita ko yung kay Nino, yung mga edgy kasi okay? Alam niya na edit yung sa airport. Sugi, buti na lang safe. Kaling Kotaro, welcome to the Philippines, part 3. Nasa yung 1 and 2. Maynila, Body Girl Senpai, hindi ko pa ito binabasa, hindi ko pa ito pinapanood. Fate Stay ito, diba? Layun yun, ano to, Konosuba. Panoorin nyo to! Monogatari, Iloilo, Bota, di ba? VTuber yan. Megumin. Yawa, nice. Pag hindi mo pa sinayang oras mo sa mga dinrawing sa pixel and screen, hindi ka tunay na Konnichiwa. Sugi! Kali kay Dancing Jebil. Gusto ko nang sabihin naman, bakit naman? Ayaw mo yan! Goku, ilabas mo! Lahat ng bago labas sa anime may dojin yan. Pwedeng bastos, pwedeng ginago. Yan ang gusto ko. Sunod! Galing kay Aizuki. Who are you people? What do you want from me? The numbers mean? Mason. That's all we've ever wanted. Ay, alam nyo na yan. .net/G. G no G. Alagay Francis Tuber, Japan. Yep, yung napakahina. Meron kasing desensored yan. Mag-type-type ka na. Galingan mo lang. Mga pinagbabawal na technique. Patuloy mo. Sunod. Galing kay Yui. Finishing 3 manga with 500 plus chapters each. 2 light novels up to volume 13 each. Each and isa. Finishing 2 seasons of all anime all in one day. Get on my level. Gusto ko rin maging ganyang kalakas po. Gawin mo nga yan pag may trabaho ka na, napakahina mo. Ginawa na sigurong katulog yung magulang sa... Okay lang yan. Diyan lang siya magiging proud. Pagbigyan nyo na. Kasi pagkatapos niya magbasa at manood ng One Piece isang gabi, Kanamishi. Kung mo ba natapos One Piece isang gabi, di ko turay na Konnichiwa. VTuber na naman ba, no? Yep, naging Titan siya. Patayin mo ako! Patayin mo na ako ba? Saksakin mo! Saksakin mo na! Kali kay John, Bakit sobrang bagay? Kabate. Sunod! Ay! Napaka-agas naman dyan. Ito maraming salamat, Kill, sa iyong ginawa. Sa drawing boy pa yung aking espada. Sunod!
Baka makita ng munisipyo namin galing kay Marky Go. Lita ko, mamimigay na naman ng form sa ayuda. Oo nga, lilita naman ang mundo ni Cap. Tapos nangyari marami sa na mata naman ni- maghanap sa kanya. Ako, marami na naman makukupit sa kapitan. Teka, Bibigay na naman yan sa tatay ko mga kamag-anak niya pinag-uusapan at nila. malalapit na tauhan yung mga Teka nga, tatay ko, kapitan dito. Hindi tatay ko pinag-uusapan nyo. Mga walang nga kayo. Susubok ko kayo sa papa ko. Inaatake ng tantrum si Damulag. Dumulag. Magsumbok sa papa niya. Hindi ba siya dabulag kasi wala na siya isang mata? Tigin mo, mabibigyan na tayo ng ayuda ngayon, Doraemon. Di ba nung nakaraang nga? Baka ipalo ko kay Kapitan yung 1 kilong bigas at 2 delata. Sino ba kasi ako kumakain ng delata araw-araw, di ba? Hindi naman siya healthy, hindi yun natural. Alam ko na, ang maiwagang form na nagbibigay ng ayuda na malapit lang kay Kapitan na Easy mabibigyan ko, pati kaya mga pala. mag-anak at mga sip-sip sa barangay. Mga inutil, sumbong ko kayo sa PICC. Sa ngayon, Nobita, mamimigay muna tayo ng piso-piso. Nakakahiya kasi kay Kapitan. Piso, Bangkara Cruz din to. Ano to? Baka shabu. Uy, piso. Tanga, 5. Damulag, ito yung listahan ng mga kinurakot ng tatay mo. Hotdog. Talaga magiging hotdog ang tatay mo kapag inaresto na siya ng mga pulis dahil sa dami ng kinurakot nyo sa barangay. Ito naman Yay! tong dalawang to, di mabiro. Totoo ba itong mga nasulat dito? Kailangan talaga may laugh track. Fiction talaga to, alam mo anime kasi dito mangyayari. Kanamishi! Yung iiyak ka. Hindi naman ako talaga anak doon eh. Tingnan niyo mukha ko. Kamukha ko ba yun? Eh yung ilong ko nga, hugis kamatis. Anong pinagsasabi mo? Ha? Ano ba pinagsasabi nito, Nobita? Hindi ko maintindihan. Simula ngayon, kayo na mamimigay para mabigyan lahat. Okay, see you bukas. Pera! Hindi ko na maalala yung konteksto nito. Anong ginawa nila ba? Kasi Teka lang, huwag kayong magkagulo. Pumila kayo mabibigyan lahat ng ayuda. Palpa ka na! So, wakas may pang-reband na ako! Nobita, Doraemon, ano naman ba ginagawa ninyo? Nanonood na naman ba kayo ng porn? Huh? Hentai kasi ba? Iba yun! The numbers, Mason. Doraemon, paano nalaman ni Mama yun? Nako, naiwan kong hindi naka-incognito. Buti walang Robert White. Magaling! Dahil dyan, approve yan. Sunod, galing kay Siof yan. Dito hapon. Ito yung mga hindi nanonood na anime, tas kanta ng OP yung katabi mo. Gugas ka ng pinggan, puro kanood na One Piece! Nilagyan pa ng effect eh. Drop kick! Best to friend na sila. Sino to? Kilala ba tong VA? Wala akong makita sa comments. Sugi! Galing kay Jet Frost. Kagamine? Sino yun? Hindi talaga mamamatay itong meme na to. Okay lang, masaya ako doon. Sa alamin. Kaya pag mayaman yung magulang mo, pwede ka maging Konichiwa. May oras ka. May oras ka pa roon. Eh! Eh! Kuya, pa-extend PC3. Maraming salamat. Ay, ito ulit. Gojo Martinay? Ano Best to expansion? friend doon? Ay, best to friend. Ako na! Ay, gusto ko yun. Gusto ko yung sakuna. Ako na! Tagal naman ng sunod na season nito. Tokyo Olympics. Yan. Siyempre. Salami wholesome din. Yan, nakakalma. Yan, cute. Quick attack! Bida ako, baka nakalimutan mo, ED. Mahina ka lang. Sunod! Kalikita Kineshi. Who gawa it better. Nice. Napakaganda. Sino to? Ano ba ito? Alam ko laban. Comment kayo na. Walang sumagot. Hayop. Sunod. At panghuli. Kailangan talaga sa huli.
Tayo mga anime yan. Tang. Sige na, doon na natin tapusin to. Kanamishi! Tanggalin mo to sa harapan ko. At doon tayo sa mga anime memes kayo kung nagustuhan nyo yan. Huwag nyo kalimutan i-like, share sa mga konichiwa yung friends. At huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Paulul ko na mamaalam.